may sinubo siyang ibang Chicken Joy. Pwede niyang i-deny kung hindi nakita yung mukha niya, pero kitang-kita yung mukha niya habang kumakain ng Chicken Joy. So meaning, may in-invite na manok etong girlfriend mo doon sa kwarto ninyo. Yes po. Anong itsura nung Chicken Joy? Anong itsura nung manok? Ay, yung mataba yung Chicken Joy niya. Mataba ng konti sa akin. Dinaig ka pala ng Chicken Joy nung ano niya eh. Di ba ka naturukan ng vitamins para tumaba? So, wait lang. So, kung ikukumpara natin, sino yung mas lamang? Ikaw o siya? Lamang ako. Mas juicy yung Chicken Joy. Talaga? Napasabi ba siya na, wow, yummy, may ganun ba? Pinapanood ko yung video, Oo. video nila. Natural lang nakain, parang gano'n. Pero pag sa akin kasi, pagdating kasi sa akin, mukbang talaga. Mukbang! Mag-good night na kami sa isa't isa, pero hindi kami makatulog. So, nangangapa yung, nangangapa pa siya. So, parang gusto pa talaga. Good night, tapos may kumakap-kap sa'yo na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.